Yan. Wow! Ang ganda! Wow! Relax! Ayan ang bike. Kuratik lang na nakakagawa niyan. Op. Ayun o. Magnetic. 105 kilometer, ayos na yan. Oo. Ride natin, best ride Kuya Rick, no? Oo. Ganyan din. Bibili din ako ng ganyan. Lagayan ng tubig na ganyan. Ganyan, kakain ka. Oo. Kanin lamig. Oo. Pwede magkamay, oh. Patat, no? Oo. Pwede ka pa. Magkalulungkot ka ba? O sushi. Sushi. Ayos na, 105 kilometer ngayong Sabado. Pwede na. Ayos na, Kuya Ede. No. Kuya Rick, ayos ba? Ayos ang ride? Ayos.